Okay, welcome back to my channel. Ngayon ko na ipapakita yung mukha kong talaga na magvi-video habang nagle-lecture. Today, I would like to show you kung paano ba talaga mag-alaga ng mga superworms. Pwede tayo magsimula dun sa adults, pero I'll show you now yung pagpapagawa ng beetles. Beetles, in darkling beetles actually, they are made by separating the worms in different containers. Para pakiramdam ng worm, wala na siyang mahanap na pagkain, wala na siyang mahanap na tubig. Kaya magproproduce siya ng pupae and become a adult beetle. Well, to do that, ang ginagawa natin, usually, sinesegregate sila isa-isa. Parang ganito. Yung medyo nakakatanda sa atin, siguro alam nyo kung ano to. These are called film bottles. Dati kasi hindi digital ang camera film. Nilalagay yan sa mga bote at sa ganon, ganito nga yung lalagyan nila. Apat na stages usually ang nangyayari kapag nag-change ang isang worm into a beetle. First stage, ito yung nagsisi yung adult na larvae or yung adult na worm. Usually, ang pinipili nating worms ay yung mga malalaki. Mga ganito kalalaki. That's approximately 1.5 to 2 inches. Usually, sila yung pinakamagandang chance to become a pupa. After this stage, kapag nag-see na siya, ang next stage niya is magiging pupae na siya. Yan. Okay? Yan. Once naging ganyan na siya, usually it takes from C-shape to this form at least 2 weeks. After this form, ang next ay lalabas na ang bagong beetle. Puting-puti pa siya. Usually puti yan lahat. Ito, a few hours old lang siguro to, kakalabas niya from the... Usually kapag ganitong stage, wala pa rin akong ginagawa, i-maintain ko to dun sa separate containers nila. Dahil kapag hindi mo maintain doon, madali silang mamatay at madali silang mapitpit. Kaya usually, pinababayaan ko muna doon. Mas maliit yung chances na mamatay sila. And I let them be with yung exoskeleton na kasama nila na during their metamorphosis, no? Hindi ko yan tinatanggal kasi yan nagiging pagkain din nila or source of moisture after they come out. After this, siguro in 1 to 2 days time, ito, magiging medyo darker, brown. Usually, kung ganito, pwede na itong ihipunta dun sa colony. Pero usually sa akin, ang ginagawa ko, hinaantay ko pang maging black, which has a harder shell. Yung black talaga, yun yung ginagamit for making colonies. From larvae na mobile to C shape to beetle, it usually takes 2 weeks to 1 month. Larvae to C, to pupa, and lastly yun, beetle and the adult na darkling beetle. Okay? Points to consider when breeding this. Number 1, dapat panatiliing safe yung environment na paglalagyan sa kanila. Huwag masyadong maistorbo. At syempre, well ventilated. Maraming casualties dito usually kapag summer, especially that it is very hot here in the lowlands. Kailangan talagang well aerated yung area. Plus, number 2, dapat walang predators. So, mga predators na usual dito ay yung mga butiking malalaki.
Yung mga aso't pusa, pwede rin, no? Paglalaroan nila to kapag nakita nila. Ang pinakamasaklap dito actually is mga langgam. Yun yung pinakamahirap. Kasi kapag nilanggam mga to, walang depensa mga to tumakbo. Multiple ways ng pag-prevent nung paglalanggam, nakalagay sila sa elevated areas. Yan, nakalagay sa elevated areas. Proteksyonan yung inyong mga alaga. Okay? Maliban doon sa film containers, maaari rin gamitin syempre yung ating trusty and okay Kabatyan bottle. Ang Yakult, pwedeng gamitin. Try to find other ways to use yung Yakult, no? Ibang pamamaraan, pwede kang gumamit ng ano ba to? Ng tubo. Pwedeng gumamit ng gravy sauce ng McDonald's. O kahit na anumang mga containers, basta maliliit lang sila, na pwedeng pagkasya ng single worm, no? Yung the lesser the expense, the lesser plastic use, the better. Ako, I reuse them and I wash them so that, yun nga, hindi ako nagdadagdag ng kalat sa mundo. Okay? Nilalagay ko sila sa containers para maayos, para kapag isang tingin ko lang, alam ko na kung sino ang worms tsaka sino ang beetles. Madali lang silipin. Okay? Siyempre, kung nagsisimula kayo sa negosyo, maganda kung mag-start kayo, konti pa lang. Kasi kung maramihan mong sisimulan, mas matrabaho. Pero yun din, ang advantage din nun, kung maramihan ka nagsimula, kung nakabili ka na 1,000 worms, ginawa mo lahat beetles, yun, medyo mabilis ka magparami ka agad. Pero kung nagsimula ka ng 500 pirasong worms, ginawa mong 500 pirasong beetles, sa lahali mo dapat may 500 piraso kang containers para doon. Or you can start 250 containers, tapos nun magiging beetle, kapag beetles na sila, 250 containers ulit ang lalagyan mo. Pero hindi naman sila lahat magiging beetle. Usually, siguro mga 80% lang. Hindi usually 100%. Maswertihan kapag 100%, kasi yun nga, may mga predators din katulad ng wasps, ng weevils, yung mga bukbok, pwede lang kainin kasi walang depensa yung mga pupating na superworms. Okay? That's all for now. Tingnan ko ulit kung anong may share kong tips sa pag-alaga ng superworm. Maraming salamat, and don't forget to like and subscribe. Till the next video.